Hey there, it's Fame and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ipapakita ko sa inyo yung process ng pagpipaint ko kasi may ilang nagre-request na i-vlog ko daw yung pagpipaint ko. And disclaimer lang kasi hindi pa ako pro pagdating sa pagpipinta kasi nag-aaral pa lang ako mag-paint. Nag-start ako mag-paint is second week of February, March, April. 2 months pa lang at ang dami ko nang naipinta kasi halos araw-araw ako nagpipinta, mapa landscape or Polaroid inspired man. So kung friend kita sa Facebook, makikita mo yun sa timeline ko. And ayun, papakita ko sa inyo yung painting kit ko. Galing to sa tito ko. Painting kit ang tawag ko kasi andito lahat ng materials ko sa painting, including paint and yung malalaki kong brush. Tapos ang ingay, andito kasi ako sa labas. Kasi pag sa loob masyadong madilim and pansin nyo sa first and second vlog ko. So yun, sorry sa maiingay sa mga kapitbahay ko. So ayun. Ito yung lagayan ng mga cardboards ko. May ilan pa akong brush na hindi nabubuksan. Saka ako nagagamitan kapag gamit na yung ilan kong paintbrush. And of course, yung mga brush ko maliliit. Ang dami, ang yabang. 3 lang naman yung ginagamit ko ditong brush. So, ayun. Naisip kong i-paint is Galaxy. Galaxy kasi madami akong colors na magagamit doon. And mas makikita doon yung blending. So, i-judge nyo kung makikita nyo nga yung blending na sinasabi ko. And medyo malabnaw kasi yung paint ko kasi poster paint siya. And tingnan ko kung magagawan ko ng paraan. So, ayun. Panoodin nyo na lang.
vlog and yung pagpa-painting ko. Sana nagustuhan nyo. And sabi ko naman sa inyo, hindi pa ako sanay magpinta. Nag-aaral pa lang ako. So ito yung final output. Sana nakita niyo yung blending. Sana nagustuhan nyo din. And please, kapag may suggestion kayo para sa next vlog ko, feel free to comment down below. So, ayun. And huwag kang mahihiya mag-subscribe kung hindi ka pa nakaka-subscribe. And that's it. Thank you for watching.